Naging matagumpay pero nabatikos ang pagdiriwang ng Pasigarbo sa Sugbo Festival 2024 sa Cebu dahil daw sa pagiging sobrang magarbo. Yan at iba pang balitang dako hatid sa atin ni One News Cebu Desk Editor Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, naging matagumpay ang pagdiriwang ng Pasigarbo sa Sugbo 2024 na isa sa pinakamahaba at pinakamalaking festival sa buong Pilipinas. 14 na oras nagtagal ang kasiyahan. Kasali sa umiindak ang higit 10,000 performers mula sa 51 munisipalidad at syudad ng Cebu Island. Bukod sa float, may Best in Karosa category na rin ngayong taon. Kahit umuulan, hindi nagpatinag ang mga performers, pati na nasa 20,000 manonood sa tabi ng Osmeña Boulevard. Champion sa Grand Ritual Showdown ang City of Naga, Cebu sa kanilang Dagitab Festival o Pista ng mga Ilaw. Best in Street Dancing naman ang Kabkaban Festival ng City of Karkar. Best in Float ang Bayan ng Konsolasyon sa kanilang Sarok Festival. Ang Best Karosa naman ay ginawad sa Bayan ng Bantayan. Hindi pa inanunsyo kung magkano talaga ang premyo sa mga nanalo pero base sa mga nakaraang taon, 5 million pesos ang champion at higit 30 million pesos ang total cash prizes na ibinigay ng Cebu Provincial Government. Bago ang Pasigarbo, nagbigay din ang Kapitolyo ng 2 million pesos para subsidy sa bawat LGU na kasali ng Patimpalak. May 2.5 million pesos naman ang mga bayan na nasa mga isla ng Camotes at Bantayan Island Groups dahil kailangan pa nilang magbarko papuntang Cebu Mainland. May sagot naman si Governor Gwen Garcia sa kanyang mga kritiko na nagsasabing inilulustay lang niya ang pera ng Cebu Provincial Government. Narito ang pahayag ni Governor Garcia. Actually, dili man kay it's a waste of money. It's actually pouring money into the economy to help the Cebuanos sa ilang mga, labi ng mga gagmay magpatigayon. As you see, it is money well spent. Kay I know that's an investment on our people and our local government. Mao kana ang balitang dako karong adlaw, balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat One News Cebu Desk Editor Dale Israel.